Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ba Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. sa gabing ito mga kapatid. Tayo ay magkukwento ng isa sa mga kaganapan na nangyari sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung tatlong sahaba sa mga bago Muslim. Pag sinabing sahaba, sila po yung mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nag-Muslim sa kanyang panahon at namatay sila na Muslim. Bakit sinabi natin nagmuslim sa kanyang panahon at uh, nakasama si Propeta Muhammad sa kayo salam at namatay din dahil sa panahon ni Propeta Muhammad may mga sahaba na nagmuslim-musliman. Yung mga hipokrito, kunwari muslim pero hindi pala sila mga muslim. At hindi sila matatawag na sahaba. taib, At may mga tao naman nagmuslim, nung namatay si Propeta Muhammad sa kayo salam, nag-anur sila. Uh, malik sa kanilang pananampalataya. I-summarize lamang yung kwento natin na ito at sapagkat napakaganda ng kwento na ito may tatlong sahaba na binoykot sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi Pag sinabi boykot, ito yung hindi pinansin, hindi kinausap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung tatlo na ito. At hindi lamang basta kinausap, dumating pa sa punto na kahit yung pagsabi ng assalamu walang rad no? Walang sa pagsagot na wa alaykum salam. Ano ba yung ginawa ng tatlo na ito? At ito insya Allah subhanahu wa ta'ala ang tatalakay natin sa gabing ito. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, ito ay nabanggit sa banal na Quran. Wa alat thalathati alladhina khullifu hatta ida daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa iya Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala Uh, at sa tatlo na kulifo. Yung kulifo parang ipinagpaliban nila yung pagsunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano po? Pinagpaliban nila. Wa alayhim al-ardu bima rahabat. At naging masikip sa kanila ang kalupaan. Ito yung buong kalupaan sa buong mundo, di ba? Napakalawak nito. Na buong buraydan nga lang din natin kayang lakarin. Tayib. Buong mundo ang tinutukan nila. Bagamat napakalawak ng Madina, parang masikip sa kanila. At sumikip din ang kanila mga tibdib. At ang akala nila, wala na silang ano, uh, hindi na sila makakaligtas sa problema na kanilang kinaharap. Maliban na lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. ang kasaysayan niyan, ganito. Nagsimula ang kwento na ito, sa tatlo na sahaba na ito. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung siya'y nagutos, inutusan niya ang kanyang mga kasamahan na maghanda. na maghanda sa labanan o digmaan na magaganap sa pagitan nila at pagitan ng mga Roma. Noong araw, hindi lingid sa ating kaalaman na maraming mga bansa dito sa gitnang silangan na makapangyarihan. At mayroong dalawang bansa na malakas talaga makapangyarihan. Ito yung Daula o yung uh, bansa ng Rome at bansa ng Persia na na ito ang dalawang bansa na ito noong araw kahit si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinawag nila ito na malakas at dakilang bansa kaya nga nabanggitin ito sa banal na Quran ang digmaan sa pagitan ng Rome at pagitan ng Persia kung sino'y mas malakas ba ang Persia o yung Rome at nabanggitin sa banal na Quran ang ang digmaan na ito at si propeta Muhammad sallallahu alaihi para sa kaalaman natin siya ay humihiling umaasa na manalo at manaig ang Rome kaysa sa Persia. Bakit? May idea ba kayo? Noong araw, alam natin siguro may mga, may mga pelikula pa na ginagawa. ba? Diba? Yung iba gawa-gawa na lamang. Sa madaling salita, kaya nila nagawa yung mga pelikula noong araw, totoo talaga na may digmaan na naganap. ba? Diba? May nananakop ng bansa. Ngayon, si Propeta Muhammad SAW, bakit siya umaasa nangangarap na manaig ang Rome sa Persia. May idea ba kayo? Kasi uh, mm. yung Roma may naniniwala din siya. Uh, Diyos. Eh yung ano, yung mga Persian nanini Persia, naniniwala sila sa Naniniwala sila sa Dios. Naniniwala din ba? Uh -huh. Oho. Okay. Pero may pagkakaiba. Ano yung pagkakaiba nila? Ha? Nabanggit ito sa Suerto, sa ano, sa surator room mismo. Ano yung dahilan kung bakit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mas Ayun yun. Ang Rome, ang Rome, sila ay mga nasara. Sila ay mga nasara. Tayib. Mga Kristiyano sila. Yung mga Rome. At yung Persia, sila ay sumasamba sa apoy. No? Sumasamba sila sa apoy. Kaya mas gusto ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung manalo yung manaig, yung Rome, dahil sa kanila, may bumabasa kanila ang kasulatan ni Jesus. Ito yung Ebanghelyo ni Kristo, kung tawagin, Injil. Injil. Sa digmaan na ito, babalikan natin, nung nag nagutos si Propeta Muhammad SAW na maghanda kasama yung mga sa Madina ito naganap, at yung tawag sa digmaan na ito ay Gazwa to Tabuk. Gazwa to Tabuk, ang digmaan ng Tabuk. Dahil noong araw, maraming gustong sumakop din kay Propeta Muhammad SAW. kaupin yung Madina. Dahil umuusbong na yung mga Muslim. At para sa kaalaman natin, sa Madina din, may tumira din ng mga Hudyo dyan. Tatlong kilalang tribo ng mga Hudyo na tumira dyan. Banu Qurayza, Banu Kainuka, ano? Banu Nadir. Nandun sila sa Madina, yung tatlong Hudyo na ito. Pero pinalis din sila ng mga Muslim nung lumaganap ng Islam doon. Si Propeta Muhammad SAW so nag-uto siya na maghanda sa digmaan na magaganap. Kasi yung Rome, ready sa Sham. Pag, sabi, pag sinabing siya, Sham, ito yung lugar ng Syria, Jordan at Palestine. Lahat yan ay sakop ng Rome noong araw. Ay ngayon, nung lumaganap yung Islam, uh, nasakop na ito ng Islam. Ngunit, yung mga Kristiyano na nanatili sa kanilang relihiyon hindi pinilit mag-Muslim. Kahit hawak na ng imperyo, ang nangibabaw na relihiyon sa Syria, sa Persia, as ah, sa Santo, sa Syria, sa Sham, mga Muslim na. Sa panahon ni Omar al Khattab, na panghawakan yan. Kahit yung Dawla um, uh, al mga Muslim na yung may hawakan niyan. Pero yung mga Kristiyano, hindi sila pinilit na mag-Muslim. Hanggang ngayon, yung mga simbahan noong araw, thousands a years na yung lumipas. Hanggang ngayon, nandun pa rin sa sa Syria, sa Jordan. Kasi nga, hindi sila pinipilit mag-Muslim. Ganyang kagandang Islam, walang sapilitan. Sa digmaan na ito mga kapatid, nung nag-utos na si Propeta Muhammad SAW na maghanda na kayo sa, sa digmaan, kasi yung Rome, mag magharap na yung mga Rome, pati mga Muslim, yung mga Muslim, bumibil na kanila mga gamit, yung kanilang mga sandata, yung kanilang uh, tawag rito, yung gamit sa digmaan. Ano mga gamit yan? Espada, sibat, noong araw, pati yung, yung shield. Ano yung tawag doon sa Tagalog? Ang kalasag, ayun, oh, nag na sila, bumibili. Tapos, may isang sahabi, ang pangalan niya ay si Kaab bin Malik. Si Kaab bin Malik, sabi niya, ah, bukas na lang ako mag-ready. Ito eh, ta kung tawagin ay taswip. Sapagkat yung, yung pagpapaliban, sabi mo bukas na lang ako magtauba, bukas na lang ako magbalik loob, sa makalawan na lang, sa susunod na lang, sa buwan ng Ramadan na lang ako magbabagong buhay, hanggat, adat ah, na ng kamatayan. O kaya dumating yung mas malaking problema, hindi hindi nakakapagbalik loob siya. Parang ganito kay Kabin Malik, sabi niya, bukas na lang susunod, mamimili ng gamit. Eh yung mga kasamahan, naririnig na nang naririnig niya yung mga kasamahan na sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakaready na, pinaghahandaan na. Kasi nga utos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tandaan natin kapag may inutos sa atin si Allah at inutos din si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay obligado. At sa pagkakataon nito, obligado silang sumama kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon mga kapatid, nung paalis na sila, umalis na sila sa Madina. Papunta na saan? Sa Sham. Sabi ni Ka'bin Malik, susunod na lang ako sa kanila. Ha? Susunod na lang ako sa kanila. Nung una sabi niya, bukas na lang ako bibili, bukas na lang ako mag-ready. Tapos sabi niya, susunod na lang ako sa kanila. Hanggat sa lumayo na yung mga sahaba. At si Propeta Muhammad SAW, nung nasa ano, sila sa paglalakbay, bigla niyang hinanap si Kaab bin Malik. Tandaan natin, ilan yung naboykot na sahaba? Tatlo. Pero bakit ang laging nababanggit natin si Kaab bin Malik sapagkat siya yung nagsasalaysay ng kwento na ito? Ha? Siya yung nagsasalaysay ng kwento na ito. Ngayon, tinanong ni Propeta Muhammad SAW ang mga sahaba. Nasaan si Kaab bin Malik? nagsalita agad yung mga munafik. Pag sinabing munafik sa mga bagong muslim, sila yung mga hipokrito. Ah, mapagkunwari, hipokrito. Nagpapanggap na muslim, pero hindi muslim. Sumama sila kay Perpetua Muhammad s.a.w. pero pakitan tao lang. Ngayon, ang sabi ng mga hipokrito, ya Rasulullah, usugo ni Allah, si Kaab bin Malik, siya ay naging abala sa pag-aani ng mga pananim. Kasi yung panahon na yun, Uh, panahon na umaani, maari maari mo nang anihin yung mga pananim mo. No, panahon na yun na ma maari kang kumita, magbenta at mainit din talaga yung panahon na yun eh. Napakainit din talaga nung panahon na yun. Kaya may mga sahaba na hindi sumama. Ngayon, sabi ng mga munafik, ya Rasul, abala siya sa mundo, sa dunya, sa madaling salita. Kaya hindi siya sumama. Ang sabi ni, ang sabi naman ng mga sahaba, ya Rasulullah, kilala namin si Kaab bin Malik may dahilan siya kung bakit hindi siya nakasama. No? Baka susunod siya. Kung baga, yung mga sumasampalataya, think positive kagad sa kanilang kapatid na Muslim. Ito yung tama. Mag-isip kagad tayo ng mabuti sa ating kapatid. Huwag tayo mag-isip ng masama. Sabi nga ng mga mabuting tao, kapag nakita ka ng alak sa balbas ng iyong kapatid na Muslim, isipin mo lamang na patakan yun at hindi siya uminom kapag nakakita ka ng, kapatid ng muslim na may kasamang babae, isipin mo na kapatid niya yun, o di kaya tita niya, o kaya ka mag-anak niya, di ba? Huwag ka mag-iisip ng, ng masama kagad. Ka Gumawa ka ng paraan upang magbigay ka ng mga dahilan kung bakit yan nagawa yung bagay na yun, upang hindi ka makagawa ng masama. So ganito yung mga kapatid na muslim, pinagtanggol nila, sino? Si Kaab bin Malik. Nung lumabas na si Kaab bin Malik, eto na yung kwento pumunta siya sa Madina, pumunta siya sa Palengke para mamili. Nakita niya yung mga naiwan sa Madina, yung mga naiwan sa Madina na lalaki, either na mga munafik, hipokrito, hindi sumama, o di kaya mga tao, mga lalaki na matatanda, mga lalaki na mga may sakit, at mga may hina. Tahib. Dahil sa Islam, mga kapatid, kapag mahina ka, mahinang yung pangatawan, hindi yong obligado sumama kay Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam para makipaglaban. Kasi may dahilan ka. Babalikan natin, no, para maunawaan natin ng maigi. Nung araw, uso sa mga bansa ang manakop. Ha? Baka sabihin, na, baka sabihin ng iba, ang Islam, relihiyon ng digmaan, pagpatay. Hindi. Tayo, kung may asawa tayo, may anak tayo, tapos mayroong lalapit para gumawa ng masama sa kanila papasok sa ating tahanan, ano gagawin natin? Ipagtatanggol natin o hindi? Pagtatanggol. Ganon si Prophet Muhammad SAW, pinagtatanggol niya ang kanyang lugar, ang kanyang madina. Kaya nga sa lumayo. No, lumayo siya. Pumunta, gusto niya sa yung Rome. Para hindi madama yung mga matatandang babae sa madina, yung mga babae at yung mga bata. At hindi madama yung kanilang mga tahanan doon. Dahil nga, tagamak ka na sila, iniwan na nilang kanilang kayamanan, ang kanilang pamilya, ang kanilang ari-arian ang kanilang mga bahay, pumunta sila sa Madina, tapos masisira uli yun. Kaya si Prophet Muhammad s.a.w. pumunta roon para ipagtanggol ang Islam sa mga mananakop ng mga uh, Romans. Taib, balik tayo sa kwento. Nung sinasabi ni Kaab, isinasalay sa inya, sa buong Madina, sa buong Madina, walang, walang malakas na bata roon. Lahat sumama. Ang naiwan lamang sa Madina, sino yung mga naiwan sa Madina? Mga munafik, mga matatanda, at mga bata at mga may hina. So, hindi sa kanila obligado yung pakipaglaban. Ngayon, yung nangyari, natapos yung digmaan. Hindi man lamang nakasama si Kaabin Malik. Tapos na. At sabi natin, sa panahon na yun, napakainit talaga. Sa, dito sa Saudi Arabia, kapag mainit dito, mainit talaga. Kahit sa Madina, sa Tabuk. Kapag sobrang init, mainit. Hanggat may kwento pa, yung, yung laman loob ng kamelyo, no, inaan nila, pinipiga nila para yung tubig mainom nila dahil sa sobrang init yun. Mawalan sila ng gamit. At alhamdulillah sa panahon na yun, nanaig yung mga uh, kapatir, yung mga muslim sa panahon ni Perpeta Mahal sa Salam sa digmaan na ito. Natali yung mga Rome. Ngayon mga kapatid, Pabalik na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina. Ito na. Nung pabalik na siya sa Madina, pabalik siya sa Madina, ang ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam after ng labanan, siya ay pupunta sa sa masjid at magsasala ng dalawang raka. Kapag galing siya sa paglalakbay, ganun ang ginagawa niya. Kasi alhamdulillah, nagpapasalamat kay Allah, nakabalik ng ligtas. Sa masjid, ilang raka, Dalawang raka magsasala siya ng dalawang rakah bilang pagkapasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito yung gawain ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngayon, after ng sala, yung mga munafikun, yung mga hipokrito, pumunta kay Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ito na. Pagpunta nila kay Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nagsisinungaling sila. Ano? Nagsisinungaling sila. Ya Rasulullah, ito yung dahilan kung bakit di ako nakasama. O sugo ni Allah, ako, ganito yung nangyari sa akin. Lahat, nagdadahilan na sila. Para lamang, hindi sila pagalitan, hindi parusahan ni Propeta Muhammad SAW. At si Propeta Muhammad SAW, tinatanggap niya ang dahilan ng mga taong humingi ng, ng dahilan, yung nagbigay ng dahilan. Kasi si Propeta Muhammad SAW, hindi niya alam yung nasa puso at nasa isipan ng mga tao kung nagsisinungaling ba o hindi. So tinanggap niya. Ngayon, si Kaab bin Malik, sabi niya, punta, punta rin kaya ako kay Propeta Muhammad sallallahu Magsinawaling wasallam, din kaya ako. Kumbaga, magdahilan siya. Ngunit, sabi niya, ayoko. Bakit hindi siya nagsinawaling? Kasi natatakot si Kaab bin Malik na baka may bumabang re revelasyon kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bumaba ang wahi. Sabihin ni Allah subhanahu wa ta'ala, yung mga munafik, ganito, yung pangalan nila. Dumating kay Propeta Muhammad sallallahu malalaman na siya ay nagsinungaling. Kaya ang ginawa ni Kabin Malik, hindi siya nagsinungaling. Sabi niya, Ya Rasulullah, nagsalam siya kay Propeta Muhammad sa salam. Sinabi niya kung bakit tinanong siya ng sugo ni Allah, kung bakit hindi siya nakasama. Sabi niya, ganito, Ya Rasulullah, ganito. Sinabi niya yung totoo, hindi siya nagsinungaling. At napangiti lamang si Propeta Muhammad sa salam. Tapos, tinanong ni Kabin Malik yung mga sahaba, mayroon ba akong ibang kasama na nagsabi ng totoo? Hindi nagsinungaling? Sabi niya meron dalawa. Si Hilal pati si Murara. So ilan sila? Tatlo. At yung ibang mga saha, yung ibang mga tao na nag uh, nagdahilan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagsinungaling, sino sila yung mga nagsinungaling? Yung mga hi munafik. Hipokrito. Tayib. Ngayon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam inutusan niya yung mga sahaba radhiyallahu anhum na hindi kausapin yung tatlong ito. Tayib. Inutusan sila ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi kausapin yung tatlong sahaba na ito. Ang tanong, papaanong hindi kausapin? Dali lang ah. Hindi kinausap ni Propeta Muhammad s.a.w. yung mga sahaba na ito bilang parusa sa kanila. ng 40 days. sipin nyo ito. 40 days muna. Dito muna tayo. Kaya sinabi nila, sumikip sa kanila ang mundo kahit na ito ay malawak. So si Kabin Malik, nagsasalam siya. Salam alaikum rahmatullah. Salam alaikum Walang sumasagot. At dumating sa punto, siya ay nagsalam kay Propeta Muhammad s.a.w. after ng sala si Propeta Muhammad SAW. Sabi ni Kabi Malik, tinitigyan ko ang kanyang dalawang labi kung sasagot ba si Propeta Muhammad SAW. Hindi gumalaw. Parang sa kanila. Ilang, ilang araw mga kapatid? 40 days. Tayib. Ngayon, dumating pa sa punto na nagutos si Propeta Muhammad SAW, sabihin niyo sa kanilang mga asawa, sa kanilang tatlo, na wag lalapit sa kanila. At umabot ito ng 50 days. Lahat. 50 days. Hindi kinausap ni Propeta Muhammad SAW ng 50 days kaya napakasakit sa kanila. Isipin nyo yan. Lahat tayo rito. Sa ating kaya mangyari ito. ba diba, diba? Sa ating mangyari ito. Yung isa sa, yung isa sa atin, dadaan-daan. Hindi natin kinakausap. Umabot ng 50 days. Walang salam. Kahit walay sa kong salam. Walang ganun. Ano yung mararamdaman niya? ba diba? Kaya inutusan ni Propeta Muhammad SAW na wag wag lalapit sa kanila mga asawa ang ibig sabihin nito, yung pakipagsiping ipinagbawal din sa kanila. Ngayon, yung dalawang, yung asawa ni Hilal, pati ni Murara, lumapit kay Propeta Muhammad sa salam. Sabi niya, Ya Rasulullah, ang asawa namin matanda na at mahina na. Maaari ba namin ipagluto sila? Kahit yun lamang, paglingkuran namin sila. Allahu Akbar. Tignan niyo yung pagmamahal nung babae sa kanyang asawa. Kahit na pinaparusahan, tinutlin, binibigyan ng leksyon, hindi pa rin nawawala yung pagmamahal. ba? Diba? Paglutuan namin sila, ya Rasulullah, kasi matanda na sila, mahina na. Pumayag si Propeta Muhammad SAW. Ang bawal lamang ay yung pakipagsiping. Isipin mo, utusan ito ni Propeta Muhammad, utos ni Propeta Muhammad SAW, yung mga sahaba na ito, yung mga babae, sumunod kay Propeta Muhammad SAW. Ganito magmahal yung mga tao sa ating sugo na si Propeta Muhammad SAW, yung mga sahaba. Nagpapaligsahan sila, naguunahan sila na sumunod kay Propeta Muhammad SAW. Ang sabi ni Kabin Malik, sabi niya, ako malakas yung pangatawan ko. Hindi ko kailangan pumunta kay propeta Muhammad s.a.w. para paglingkuran ako. Kaya ang ginawa ni Kaabin Malik, uh, bago siya lumayo, kasi lumayo siya eh. Yung kwento niya, pinuntahan niya ang kanyang pinsa na si Abu Katada. At yung pinsa niya na ito, ito yung pinakamalapit sa kanya. Ang ginawa ni Kaabin Malik, hindi siya dumaan sa pintuan ng bahay ni Abu Katada. Saan siya dumaan? Sa bakod. Kasi kaya siya dumaan sa bakod, baka makita siya ng mga sahaba, ah, si Kabil Malik pumunta sa bahay ni Abu Katada. ba diba? Kaya ang ginawa niya, dumaan siya sa bakod para hindi makita ng mga sahaba. Ngayon, nakita na sila magpinsan. Sabi niya, alam ta Alam, alam mo ba? Anni rasul, anni uhibbullah wa rasula. Mahal ko si Allah at si Propeta Muhammad SAW. Sinabi niya isang beses. Hindi nagsalita sino? Ang kanyang pinsan. Tapos sinabi niya uli, alam mo ba, Anya, na mahal ko si Allah at si Propeta Muhammad SAW? Sabi niya, hindi pa nagsalita si Abu Qatada. Sabi niya, pangatlong beses, alam mo ba, na mahal ko si Allah at si Propeta Muhammad SAW? Ang sabi ni Abu Qatada, Allahu A'lam wa rasuluh. Allahu Rasulu A'lam, subhanallah. Allahu A'lam, to kung totoo yung sinasabi mo, ang higit na nakakaalam, si Allah at si Propeta Muhammad SAW. Kaya, nung sinabi ito ng kanyang pinsan, parang hindi naniwala eh. ba? Diba? Kasi ipinaubaya niya ...kay Allah at kay Propeta Muhammad s.a.w. ang kaalaman. Sila yung nakakabatid ng lahat. Ang ginawa ni Kaabin Malik, umalis na siya. Nagpakalayo siya, pumunta siya sa malahing lugar. At bago ito nangyari, nagpadala pa ng sulat yung Rome. Yung pinuno ng Rome sa kanya. Sabi niya, alam namin yung nangyayari sa iyo. Parang tinakwil ka na, binuikot ka na ni Propeta Muhammad s.a.w. Binuikot ka na ng mga Muslim. Pumunta ka sa akin... No, bumalik ka sa ano pum, uh, sa pananampalataya ng mga Kristiyano, bibigyan ka namin ng katungkulan, posisyon sa iyong buhay. Talikuran mo lamang 'yung mga Muslim. Sabi niya, dagdag-dag pagsubok itong nangyari sa akin. No? Kubaganda 'yang pagsubok sa kanya na nangyayari. Pinapapili siya. Kung pupunta ba siya sa mga Rome o iiwan niya 'yung Islam. Pero ang ginawa ni Kabil Malik, pumunta na lamang siya saan? Sa malayong lugar. At si Kaab Malik, lagi siya nagdudua kay Allah na darating na yung yung kaginawahan, yung papatawarin sila ni Allah subhanahu ta'ala dahil tapat naman siya, nagsisisi siya at totoo nangyari bumaba nga yung unang talata na yung mga munafik na nagsisinungaling yung nagbigay ng dahilan kung bakit di sumama sa digmaan bumaba yung talata na ito at alhamdulillah si Kaab Malik hindi siya nag sinungaling ilan silang di nagsinungaling? tatlo. Tayib. At ngayon mga kapatid, nung malay na si Kabin Malik, uh, madaling araw, no? Madaling araw may may sahaba kasi si Kabin Malik nagpakalayo-layo na. Malayong lugar na siya. Nakasakay sa kabayo at sumisigaw, "Abshir ya Ka'b. Abshir ya Ka'b, abshir ya magandang balita sa iyo, Magandang balita. Kumbaga, sabi niya, ito na yung hinaantay ko, yung kaginawahan. Ito na yung ko na pinapatawad na ako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tinatanggap na yung aking pagbabalik club. Sabi niya, ang boses nung sumisigaw na yun, mas, malakas, mas mabilis kaysa sa pagtakbo ng kabayo. No? Ab, shirya ka, ab. Kumbaga, masaya-masaya na siya, tuwang-tuwa na siya na, alhamdulillah, pinatawad na siya. At ang ginawa ni Kaabin Malik, meron siyang isang thob at wala siyang ibang, pagma, wala siyang ibang thob kundi yun lamang. Maliban sa suot niya, binigay niya sa nagbigay ng balita sa kanya bilang hadiya o gante sa kanyang ginawa. Tapos nagsara sila, nakangiti si Propeta Muhammad SAW, no, tinanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang inyong tauba, no, ang inyong pagbabalik loob. Tinanggap ito ni Allah Subhanahu Ta'ala. Tingnan niyo mga kapatid, yung mga sahaba, anhum, sila ay sumusunod kay Propeta Muhammad SAW bilang pagmamahal sa kanya. Di ba? Hindi nila kinausap ang kanilang kapatid. Hindi nila pinansin. Nang may dahilan. Ngayon, nung dumating na yung tauba, yung talata mula sa banal na Quran, nagunahan kaagad sila. Niyakap nila si Ka'ab Malik, yung dalawa. Kasi tinanggap ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang pagbabalik loob. Dahil malinis ang kanilang puso. At sinabi rin sa banal na Quran, Lakat Allah ala nabi wal muhajirin wal ansar. Pinatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala, si Propeta Muhammad s.a.w., yung mga muhajirun at yung mga ansar, yung mga taga-Madina. Lahat sila ay pinatawad ni Allah Subhanahu wa Taala at nalugod sa kanila si Allah Subhanahu wa Taala. Kaya mga kapatid, uh, na po kwento na ito ang pangunahing aral na maupultad natin dito, yung pagsunod kay Allah Subhanahu wa Taala at kay Propeta Muhammad rasulullah sa hirap man at ginhawa. 'Di ba? Katulad ng nangyayari na ito, yung kaganapan na ito. Mantakin mo asawa mo, hindi kinakausap. 'Di ba? At yung mga babae rin, yung pagmamahal ng mga babae sa kanilang asawa. Kahit na ipagluto nila ay nilamang yung maibigay nila sa kanilang asawa bilang paglingkod sa kanila, ginawa pa rin nila. Kaya alhamdulillah marami tayong aral na maupulot dito at insya Allah subhanahu wa ta'ala ay maisabuhay natin yung mga napupulot nating kaalaman tungkol sa kwento na ito. At lagi nating tatandaan si Allah subhanahu wa ta'ala ay mapagpatawad, mahabagin sa kanyang mga alipin. Tinatanggap niya ang lahat ng taong nagbabalik loob sa kanya tinatanggap niya kahit gaano kalaki ang iyong kasalanan, kahit gaano kadamang iyong kasalanan, kapag bukal sa iyong kalooban ang iyong pagbabaliklub kay Allah, tatanggapin at tatanggapin niya. Ang galit na lamang, wa, wa a'lam, sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa <laughs> barakatuh.